Cocojam! And welcome back sa ating YouTube channel and thank you for being here. So for today's mukbang mga bebe ko, kakain tayo ng spicy chicken adobo sa gata. So namiss ko to, kaya ayun, nagluto ako today. Wala tayong makulit ngayon, nasa school. So ano pang hinihintay natin mga bebe ko? Kain na tayo. Itadakimasu! Thank you po Lord. Meron din akong coffee dito. Brunch ko na to. Kain tayo mga baby ko. Ayun yung gusto kong luto sa adobo sa gata. Yung tuyot na tuyot na. Yung lumalabas na yung mantika niya. Ayan no. Kain tayo. Tapos ito yung sarsa. May kanin din tayo dito. Kain na tayo mga baby ko. Let's eat. Pagko. Ang init pa. Ang sarap! Panalo yung sauce, mga baby ko Sarap. Basta talaga may gata. Sarap. Para sa akin na. Si Hiro ka kasi parang hindi naman kakain ito. So, hindi ko na rin siya inintay. Grabe ang lasa. Sarap. Ano niya nagmantika. Lumabas yung mantika. Kain na rin kayo. Tara na. Sarap ng sauce. Sarap ng sarsa. Yummy. The perfect. First time ko lang nagluto dito sa Japan, mga bebe ko, ng adobo na may gata. Ang sarap. Sa mama ko lang to natitikman Sa mama ko. Mama, miss ko na luto mo. I love you, ma. Yung anghang niya sakto lang. Hindi ko magat yung sili. Saka mas prepare ko talaga sa adobo yung buto. Yung may buto-buto. Harap na. Naglalagas na nga yung manok ko. Sa lambot. Tingnan niya. Ang tika. Maganda yung nabili kong gata. Gatain ka. Minsan kasi pangit na nabibili kong gata dito sa Japan. Saktong-sakto sa tag-ulan na panahon ngayon dito sa Japan. Ang sarap. Sarap. Itong hobby ko mga bebe ko, kumain. Kumain na kumain. Mahilig talagang kumain. Mahilig din ako magluto. Mahilig din ako mag-TikTok. Baka naman, follow niyo ako. Ito, it's Cocojam. It's ni Cocojam ata. Follow niyo. Kung gusto niyo ng more update. Kung gusto niyo ng more update. Active kasi ako sa TikTok mga baby ko. Baka naman, follow niyo ako.
Siyempre doon, hindi mukbangan, no? Sayawan, baliwan, ganun. Ang sarap. Siguro masarap din to sa sa baboy. Mas favorite ko kasi yung baboy, mga bebe ko yun. Sabi ng nanay ko, ang galing ko daw talaga magkamay. Char. Ang sarap niya. Nakakamiss din pala si Hero kapag di ko kasama sa mukbang. Mas masarap pa din may makulit. May nang aabala sa'yo, no? Ang sarap kumain. Tinitingnan ko tuloy yung sarili ko sa screen. Dapat di ko tinitingnan eh. Ano ba? Dapat sa inyo ko nakatingin. Sorry. Next time, dagdagan ko ng sili. Kulang yung sili. 5 na nga nilagay ko. Kasi na-freezer na eh. Frozen kasi. Umano yung paminta. Sa laula ko talaga magkamay. Pero masarap magkamay. Anong klaseng kamay? Char! Panalo! Basta pagkaing Pinoy, the best. So hanggang dito na lang tong video natin mga bebe ko. I hope you like this video and thank you for watching. Bye!